Hello guys, today's video gagawa tayo ng DIY na helping hands. Ibang patawag dito, third hand tools. Galing lang to sa scrap. Ayan o, clip, alligator, tsaka ano. Ginamitan ko siya ng magnet para may base siya. Pakita ko sa'yo paano ko ginawa. Sarili ko lang version to. Kaya simulan natin. Tignan nyo kung paano ko ginawa. Okay?